today's video, magluluto po tayo ng ginataang puso ng saging. Shortcut na lang po ating video. So, yun na yun. Nakikita nyo na nga po. Malapit lang maluto ang ating ginataang puso ng saging. Napakasarap yan, guys. Maya-maya niya, sigurado, isa-isa na naman ang kapitbahay na magtatalo kung pinagbibili nga po yung aming gulay. Nag-aabang niya kung nagugulay kami. Ginataang puso ng saging. Ang sarap-sarap niyan, guys. Tara po, kain po tayo. Kahit ang patis niya ay tuyo, ay sobra. Napakasarap na yan, guys. Medyo mahaba ang proseso ng paggugulay ng puso ng saging, kaya shortcut na lang ang video natin nito, guys. Sorry, guys. Sinap na lang natin sa 1 minute, guys. Yan lang po, guys. Today's video. Thank you for watching. See you in next vlog. Bye-bye.